Hi! So, i-continue na natin yung ating discussion on healing, ang discarding Doktora Nanette. Last time, yung common diseases mo nang diniscuss natin. So, may nakalimutan ako sa diabetes, no? Sa diabetes, yung paggamit ng okra, I know you've heard about it, at marami talaga mga countries na bumibili ngayon sa atin ng okra. So, this is how you do it. Sa isang pitcher of water, maglagay ka ng mga 3 pirasong okra. Siyempre, hinugasan mo, then in-slice mo. Then, ilagay mo siya dun sa water na iinumin mo the next day. Isang pitcher. So, punuin mo yon and then overnight. Then, the next day, yun ang inumin mo. And forever, yun ang inumin mo. Tinuro to sa akin ng isang diabetic na 14 years before, naka-insulin injection siya for years. And then, she decided na hindi na siya mag-insulin injection. And she looks very young dun sa age niya. So, yun po yun. Ngayon, may narinig naman akong sayote. So, okay naman kung mag-sayote, kung effective din. Wala pa akong case kasi, hindi ko pa to na, wala pa akong case na gumagamit ng sayote. Success story niya. Pero better kasi hindi siya slimy, di ba? Okay. So, may nakalimutan din ako. Lagi ako nagkakamali yung sa paggamit ng Cinnarizine. Remember, yung Cinnarizine para siyang Bonamine, di ba? It's 25 milligrams. Dati over-the-counter to pero ngayon, I've heard, kailangan pa talaga ng reseta. So ano yung, ang Cinnarizine para to sa hilo. Pag age na tayo ng mga 30s, 40s, meron tayong tinatawag na PMS, and part of that is nahihilo ka. So, you can take Cinnarizine. Or, pag diabetic ka, pag nag-low blood sugar ka, pinapatay ko na rin ng Cinnarizine. So, what I'm trying to say is, always have Cinnarizine, a pad, like mga 20 to 20 tablets of Cinnarizine, sa bag mo, para anytime na mahilo ka, meron kang Cinnarizine. Kasi meron akong friend na yung husband niya, nahilo, natumba, nabagok ang ulo, namatay. So, takot tayo mag-Cinnarizine because it's synthetic. So, ang gagawin lang ay kumain tayo ng mga green leafy vegetables kasi nadi-detox yan. Okay? So, that's Cinnarizine. Cinnarizine is, I've said, is like Bonamine. Na-remember ko nung maliit pa ako, Girl Scouting, or may pupuntahan ako. Ako na yung bumibili sa drugstore ng Bonamine. I always have Bonamine, which I take before ako magbiyahe. Pero I found na parang mas, ang Cinnarizine, mas effective. Cinnarizine is sold as Stugeron, di ba? Ang ganda ng Stugeron. Pero sa generics pharmacy, it's Cinnarizine. Okay, so ano pang natin? So ano yung mga common cases pa natin? By the way, baka napansin niyo yung eyes ko sa right. Bala ko nga magsalamin sana, pero alam mo naman ang salamin ko, para siyang shades. Nagkaroon ako ng subconjunctival hemorrhage, which is a sign of hypertension. So what I did was, pinababa ko lang yung aking, anong tawag dito, ang aking blood pressure. It occurred nung nagkaroon ako ng fatty, salty meal. And then, so yan yung mga emergency na, natin, na kailangan meron tayo, Cinnarizine, gamot sa high blood, it can be a Catapres or, yan, alam niyo na yung Catapres, but you're familiar with that, always have it, 75 microgram, or, ang generics niya is Clonidine. Then you can also have, kami sa bahay, lagi kami merong Cinnarizine, and Cetirizine. Okay? So, anong common ulit na mga sakit na i-discuss natin is yung cough and colds. So, lagi ko rin sinasabi na pagka-start ng ubo, take Cetirizine agad, Pag hindi makuha, dati over-the-counter din ng steroid like prednisone, pero dinidiscourage tayo nito kasi maraming nag-abuse ng gamot na to, na napakagandang gamot sana. Pero in case of emergency, allergy, cough or allergy, maganda siya prednisone. And then, nagpapatimpla ako ng malunggay tea. So, anong gagawin sa malunggay tea?
Kung meron kayong capsule ng malunggay tea, ilalagay nyo lang siya sa water, then lagyan nyo ng isang kalamansi and sugar to taste, or sugar to taste, then medyo parang pasuin mo yung lalamunan mo. Ngayon, kung wala kang malunggay capsule, pwede na yung malunggay leaves, no? Siguro mga 30 pieces of leaves. Then, syempre, wash, and then lagyan mo siya ng boiled hot water, same din dun kanina sa capsules, and then lagyan mo siya ng boiled hot water, lagyan mo siya ng sugar to taste. By the way, kung gusto mo ng magandang sugar, lalo na for diabetic, is meron tayong tinatawag na stevia. Stevia is an alkaline sugar na tinatawag. So, galing siya sa halaman. Actually, tumutubo lang yan sa mga sandy areas Isang leaf niyan, yung iba nilalagay na lang nila sa coffee nila. Pero alam mo, ang danger kasi basta na lang tayo kumukuha sa tabing daan, pwedeng malagyan siya ng, di ba, kumakain siya ng gasolina. So, ini-import pa natin to sa South American countries. Isang sachet lang. I used to buy it sa Mercury or sa generics pharmacy. Pwede nga ng sugar nyo. And then, when you drink the malunggay tea, kainin nyo rin pati yung dahon. Okay? O may konting stock, okay din. So, ulitin ko ulit yung sa fever. First day fever din. OA kasi ako sa mother. Pag may fever ang anak ko, ay baka dengue. So, ginagamot ko na siya ng dengue, which is cetirizine. Then, I found out, nawawala siya. So, tinesting ko, nagkaroon ako ng flu-like symptom. Cetirizine ako agad and Cinnarizine para feel good ako. And then, ayun na, usually wala na. So, magkakaroon ako ng case ng isang alaga ko, nag-prednisone ako sa kanya kasi after taking Cetirizine, Cinnarizine, and sodium ascorbate, which I discussed earlier, meron pa rin. So, nang dinagdagan ko ng prednisone, umokay na siya. So, ito yung kakapain ko to kung saan kayo magpatingin. So, nasa inyo yon. Just in case walang doctor na available. Kasi meron akong taxi driver, nagkwento siya, may sakit siya. Then, wala yung doctor sa clinic. So, paano yan, di ba? So, save na lang natin ang ating sarili. Like, dapat may clonidine tayo, just in case tumaas ang blood pressure natin. Or ako, mahilig ako sa Neoblock. Talagang, inaano ko ang Neoblock kasi thankful ako sa Neoblock. Neoblock, meron din silang stevia yung company ng Neoblock. So, I always, sa bahay lagi to, every month binibili namin. So, ganon, hindi ko sinasabi na ito yung susundin nyo, but this is what I'm doing sa mga anak ko, sa mga patients ko, at sa mga alaga ko. Kaya ko to ginagawa, kasi baka mahirapan kayo maghagilap ng doktor sa simula ng mga sakit nyo, ito yung pwede nyong inumin. Okay? So, next, pupunta na tayo sa ibang diseases. Sa next video ko na to, mag-head to toe na tayo. Okay?